Sorry ass DJ. Acorn jelly salad, guys. Yan. Nagtataka po kayo kung ano po yung acorn. Acorn. Ang tama, acorn. Tama ang pagbigkas yata. Ito po yung acorn, guys. Ito po yung ang tawag dito sa Korean ay totorimuk. Ang totori po ay yung bunga po ng punong kahoy sa bundok. Hindi ko alam kung anong punong kahoy yun, guys. Basta ang tawag doon ay totori. Yan. Good for health po yun, guys. Ngayon, ito po, ginawa po siya, hinulma pong ganito na para siyang jelly. Ayan siya, guys. So, malambot po siya. Yan. Gagawin po natin siyang acorn jelly salad. Yun po ang tawag sa English, guys. Pero sa Korean, totorimuk. Yan. Ito po yung ating mga ingredients, guys. Yan. Itong carrots. Itong chives. Green pepper. Tsaka perela. Ito naman yung sauce na ginawa ko, guys. Yan. Kung gusto niyo pong malaman kung paano paggawa, i-click nyo lang po yung soy sauce dyan, guys, sa baba. Yan. Ito po yung pinaghalo-halong mga bawang, sibuyas, tapos sesame seeds, sesame oil. Yan. Halo-halo na po siya, guys. Toyo, ganyan. Halo-halo na po siya, guys. Ngayon, unahin po natin hiwain ang totori. Tabi po natin to, guys. Yan. Lagay natin itong hiwain na po natin ang totori. Tapos, i-prepare natin itong itong lagyanan natin. Dito natin siya ilalagay, guys. Yan. Lagay ng kutsilyo. Ngayon, sa paghiwa, kayo na pong bahalang gumawa ng style kung paano ang hiwa ang gusto ninyo, guys. Ang style na gusto ko, ganito lang po. Yan. Simple lang. Okay. Maganda pagkahiwa. Yan. Ngayon, lalagay natin siya dito, guys. Yan. Yan, ganyan lang siya, guys. Pagkatapos, hiwain natin tong carrots. Kunting carrots lang, guys. Hindi po lahat. Pang-garnish lang po siya, guys. Yan, kunti lang, guys. Yan. Lagay na natin siya dyan, guys. Pagkatapos, itong chives. Very colorful po siya, guys. Tapos itong sili.
po natin siya lalahatin, guys. Yan. Tapos itong perela. Okay na siya, guys. Tapos lalagyan na po natin siya ng toyo. Yung aking minix na toyo. Yan, ganyan lang po siya, guys. Yan na siya, guys. Tapos, lagyan natin siya ng toyo. Yung pinag-mix-mix kong toyo na may sibuyas, manol garlic po yun, guys. Tsaka, sili. Yan, may sili rin po ito, guys. Yan, ganyan lang po. I-spread mo lang po yung kanyang sauce. Yan, okay na po yan, guys. Yan, done na po siya. Ito na po yung ating muk tuturi. Acorn jelly salad. Ayan, guys. Yan po ang acorn jelly salad, guys. Sige, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, share, like, comments, and click the bell. Bye-bye. See you to my next vlog. God bless everyone.